pumalakpak po ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Magpasalamat po tayo. God bless you po, mga minamahal. Pagpalain po tayong lubos ng ating Diyos na buhay at patuloy na maging matapat ayon sa mga pangangaral at ayon sa gusto ng ating mahal na Panginoon. Sa mga sandaling ito, akin na pong hiniling na tayo pong lahat ay tumayo upang magbigay galang sa salita ng Diyos. Dali natin pinagpalang mga aral. Narito po tayong beloved elder brother Alvin Reyes. Palakpakan natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubonyer. Tayo po manalangin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda. Maraming pong salamat o malapay Jesus sa katatapos na yugto na aming pananambahan na yung pinagpala at nilangisan mula sa mga papuring awitin, joyful, solemn sa mga buhay na patotoo na inihayag ng mga pinagpalang mga anak, hallelujah, sa mga papuring awitin. Alay po sa iyo ng pinagpalang mga awit, hallelujah, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, yung binuhos ang iyong matamis at banal na presensya sa aming pagbibigay, namin kasampung bahagi tandog, susi ng pagpapala. Umalapay Diyos, narito po kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, kami po ay dumudulog sa trono ng biya dyan sa kalangitan. Patuloy po kami nagpapakumbaba, nagsusumamo, humihingi ng kahabagan. Umalapay Jesus, patawarin mo po kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dugumagos sa krus ng Kalbaryo. O malapay sa ganang akin, wala po akong magagawa. Sa iyo lamang po ako umaasa, malapay Jesus. Aming dinadalangin sa iyo sa mga oras na ito, o malapay Jesus. Hipuin mo po ang mga puso. Buksan mo po ang pangunawa, o malapay Jesus, ng mga tagapakinig sa ebanghelyo ng kaligtasan, o malapay Jesus. Ikaw po maglagay ng mga salita, ng mga talata na aking pong bibigkasin, o mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Pagpalain mo po kaming lahat, mahal na Panginoon Jesus. At samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo. Aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At bago pang lahat, mga minamahal, atin pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsambahay na uko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, the end time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren to the whole beloved Almeda family, sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughters, sa ating mga beloved viewers, Facebook live streaming, maging sa ating YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo po'y pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sapagkat muli tayo po, mga minamahal, ay naririto sa gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Pag sinabing pagpapala, blessing, mga minamahal, hindi yan nasusukat sa material na bagay. Amen. Ang pagpapala, mga minamahal, amen, yung tayo po ay laging naririto sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Yung sama-sama po nating nararamdaman ang matamis at banal na presensya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ating pong buksan, mga minamahal, ating pong mga Biblia, amen, ating pong basahin, praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Hebreo 12, talatay 2 at Revelation chapter 12, verse 12, mga minamahal. Ito po ay madalas po nating naririnig, mga minamahal. Amen? Ang sabi ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, araw-araw po nating bubulayin ang salita ng mahal na Panginoon. Amen? Araw-araw po nating babasahin, mga minamahal, upang masunod po natin
ang kalooban ng ating dakilang Diyos at magkaroon po tayo ng mabuting kawakasan. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamalapayang Jesus. Hebreo 12, talatay 12, mga minamahal, ganito po ang nakasulat. Namasdan natin si Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya na siya dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya ay nagtiis ng krus. Naniwalang bahala ang kahihiyan at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos. Mga minamahal, palapakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At sa aklat ng Revelation chapter 12 verse 12, mga minamahal, kaya't mga galak kayo o mga langit at kayong nagsisitahan diyan sa aba ng lupa at ng dagat, sapagkat ang Diablo ay bumaba sa inyo na may malaking galit sa pagkaalam niya na kaunting panahon na lamang mayroon siya. Amen. Tayo po, mga minamahal, ay nasa huling panahon na po, mga minamahal. Nasa huling panahon na po tayo, mga minamahal. Kung inyong napapansin, paunti na po tayo ng paunti, mga minamahal. Amen. Nung linggo, talagang paunti na po tayo ng paunti, mga minamahal. Amen. At talagang sabi nga po, mga minamahal, ligligan na po, mga minamahal. Sabi nga po, ligligan, mga minamahal. Yung sabi, matira ang matibay, mga minamahal. Amen. Sapagkat nasa huling panahon na po tayo, mga minamahal. Sabi ng ating binasa, lagi nating titignan ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Lagi po nating aalalahanin yung kabutihan na ginawa sa atin ng ating dakilang Diyos. Na siya'y Diyos, nagkatawang tao, nabayubay sa krus, mga minamahal. Ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw at ako magkaroon ng buhay na walang hanggan. Magtamasa ng pagpapala, mga minamahal. Yan daw po yung nating laging aalalahanin. Yan daw po natin yung lagi nating titignan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Bakit, mga minamahal? Sa aba ng lupa, sabi ko po, mga minamahal. Amen? Sa aba ng lupa at ng dagat, sapagkat ang Diablo'y bumaba sa inyo na may malaking galit, mga minamahal. Amen? Sa mga unbelievers, hindi po galit ang kaaway sa kanila, sapagkat pag-aari na po sila ng kaaway, mga minamahal. Kanino galit ang kaaway? Sa atin po, mga minamahal. Amen? Yung mga kapitbahay natin hindi naglilingkod, mga minamahal, hindi galit sa kanila ang kaaway, mga minamahal. Amen. Bagkus ginagamit pa sila ng kaaway, mga minamahal. Amen. Sa kanino galit ang kaaway? Sa atin po, mga minamahal. Amen. Galit na galit sa atin ang kaaway, mga minamahal. Subalit yung mga tao na galit sa atin, hindi po sila yung totoong kaaway. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, ang ating kaaway ay hindi natin nakikita. Sila rin po ay nasaan yung espiritu, mga minamahal. Amen? Sila po ay nasaan yung espiritu. Meron mga nag-uusig sa atin, mga minamahal. Ang kaaway, sinasabi po, galit na galit, mga minamahal, gagawa ng paraan. Sabi nga po, siya'y bumaba, mga minamahal, upang wumasak, mga minamahal, mangwasak, nakawin ang ating kaligtasan, mga minamahal. Sirain ang ating pananampalataya, mga minamahal. Amen. May mga iba, mga minamahal, nagsasabi, mga minamahal, sabi nila, perpekto. Dapat nasa totoong gawain, dapat yung mga naglilingkod dyan, mga mananampalataya, ay dapat perpekto. Wala pong perpekto, mga minamahal. Amen. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, walang matuwid kahit isa man, mga minamahal. Walang nakaabot sa kalwalhatian ng malapay noon. Narito tayo sa totoong gawain ng malapay sapagkat tayo pa po ay piniperpekto ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kaya sabi po, huwag magtaka. Huwag tayo magtaka, mga minamahal. Amen. Huwag natin pagtakhan kung mayroong mga pagsubok na dumarating sa ating mga buhay, mga minamahal. Amen. May mga suliranin tayo, mga minamahal, na akala natin, mga minapasa na po natin ang buong daigdig, mga minamahal. Amen. Sabi nga po, huwag po nating pagtakhan yan, mga minamahal. Amen. Aklat ng unang Pedro 4:12-13, mga minamahal, huwag kayong mangagtaka tungkol sa mahigpit na pagsubok sa inyo na dumarating sa inyo upang kayo subukin. Nawaring ang nangyayari sa inyo di karaniwang bagay, kundi kayo mga galak, sapagkat kayo'y mga karamay sa mga hirap ni Kristo, upang sa pagkahayag ng kanyang kaluwalhatian naman ay mga galak kayo ng malabis na galak. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sa ating mga Kristiyano, mga pagsubok, mga minamahal,
Pinahihintulutan ng ating pinakamamalaking Jesus. Amen? Subukin yung ating pananampalataya, mga minamahal. Amen? Sapagkat sinasabi nga po, galit na galit ang kaaway, akyat panaog po siya, mga minamahal. Araw at gabi, nagsusumbong ang kaaway. Sino ang isinusumbong, mga minamahal? Tayong lahat po, mga minamahal. Sinusumbong tayo ng kaaway, mga minamahal. Amen? Gustong wasakin. Amen? Sirain yung ating pananampalataya. Nakawin ang ating mga kaligtasan, mga minamahal. Amen? Gusto ng kaaway, ibalik tayo doon sa dati nating pamumuhay, mga minamahal. Amen? Gusto ng kaaway, ibalik tayo sa ating mga kasalanan, mga minamahal. Amen? Subalit, walang kapangyarihan ng kaaway, mga minamahal. Amen? Walang kapangyarihan ng kaaway, mga minamahal sa atin, sapagkat tayo po, mga minamahal. Amen? Tayo po ay sinasabing, we are more than conqueror, mga minamahal. Amen? We are more than conqueror. Sumasa atin ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Mapapalakpakan po ba natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus? Everybody shout, praise the Lord. May kanya-kanya tayong kahinaan, mga minamahal. Amen? May kanya-kanya po tayong kahinaan, mga minamahal. Nakikita natin, si ganito, ganyan, kapatid, mga minamahal. Sabi nga po, mga minamahal, huwag po tayong tumingin sa ating katabi. Huwag po tayong tumingin sa ating harapan, sa likuran, mga minamahal. Ang tignan natin yung nasa ating harapan. Amen? Ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Meron nga po isang pastor at isang mananampalataya. Sabi ng mananampalataya, Pastor, gusto ko nang umalis. Ayaw ko nang dumalo dito. Sabi niya, bakit kapatid? Sabi ng pastor. Kasi pastor, ang daming katitisuran. Pagtingin ko sa kaliwa, sa kanan, sa likuran ko, tisod ako, sabi niya, mga minamahal. Sabi ng pastor na ito, mga minamahal, kumuha ng baso, pinuno niya ng tubig, mga minamahal. Amen. Pinuno po niya ng tubig, yung baso. Sabi ng pastor, hawakan mo ito kapatid. Punong-puno siya ng tubig, mga minamahal. At umikot ka. Amen. Umikot ka sa paligid. Sabi dito, mga minamahal, ikutin na daw ito, mga minamahal. At iwasan mo, talagang dapat walang matapon na tubig doon sa hawak-hawak mong baso, sabi ng pastor, mga minamahal. Umikot nga yung kapatid, mga minamahal. Umikot po siya. Talagang yung focus niya nandun sa baso. Hinawakan niya. Talagang iningatan niya na wag matapon yung tubig, mga minamahal. Pagbalik niya doon sa harapan ng pastor, Pastor, tapos na po. O anong napansin mo? Sabi ng pastor. Hindi po natapon yung tubig, pastor. O, bakit hindi natapon? Dahil nakapokus ka, di ba? Sabi ng pastor. Ganon din po tayo, mga minamahal. Amen. Kailangan yung focus natin, yung attention natin, nasa ating dakilang Diyos lamang, mga minamahal. Amen. Nasa ating pong pinakamamalaking Diyos lamang. Huwag po tayong tumingin sa kahinaan ng iba sapagkat meron din naman po tayong kahinaan, mga minamahal. Huwag po nating tignan kung anong nasa paligid natin. Ang tignan natin, yung ating kaligtasan, kung paano tayo, mga minamahal, amen, magmamana ng buhay na walang hanggan. Look unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. At sinasabi po, mga minamahal, na aklat ng Kawikaan 4, 11, 12, 13, mga minamahal, amen? Aking itinuro ka sa daan ng karunungan, aking pinatubayan ka sa landas ng katuwiran. Pagka ikaw ay yumayaon, hindi magigipit ang iyong mga hakbang. At kung ikaw ay tumatakbo, sabi po, mga minamahal, hindi ka matitisod. 13, hawakan mong maigpit ang turo. Huwag mong bitawan, iyong ingatan sapagkat siya'y iyong buhay. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Binigyan tayo ng totoong pastor, mga minamahal na mga laga sa atin. Amen? Binigyan tayo na nangangasiwa sa atin, mga minamahal, upang tayo po, mga minamahal, ay turuan lumakad sa daan ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya sinabi po, tinuruan tayo sa daan ng karunungan. Amen? Itinuro sa atin, iminulat sa atin ang buong katotohanan upang kung tayo daw ay maglalakbay, patungo sa lupang ipinangako sa atin, mga minamahal, makakaaroon tayo. Mararating natin ang ating patutunguhan. Hindi tayo matitisod, mga minamahal. Kung, sabi nga po,
Hindi tayo matitisod kung hahawakan po natin ng mahigpit ang turo, mga minamahal. Amen. Hindi po daw natin bibitawan. Iingatan daw po natin yung turo sa atin, mga minamahal. Amen. Sapagkat iya'y iyong buhay. Palakpakan po natin ng malakas ang atin pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tinuruan tayo, mga minamahal. Sabi nga po, we are more than conqueror. Subalit, mananatili ba ang ating pagiging more than conqueror kung wala tayong ginagawa, mga minamahal? Amen? Kailangan mayroon tayong gawin. Sabi nga po, yung turo sa atin, kailangan nating gawin kung ano ang ipinapagawa sa atin upang tayo po ay manatiling more than conqueror. Upang hindi po tayo maging talunan, mga minamahal. Amen? Mayroon tayong kapangyarihan. Subalit, paano natin gagamitin yung kapangyarihan na nasa atin kung hindi tayo gumagalaw, mga minamahal? Hindi tayo nagsisikap, mga minamahal. Tinuruan tayong manalangin ng ating pong dearly beloved pastor, ating beloved parents in the Lord, ating pong beloved ordained preacher, mga minamahal. Amen? Tinuruan tayo, prayer without ceasing. Magsipanalangin ng walang patid, mga minamahal. Amen? Sabi po, magsipanalangin tayo, hindi lamang yung sarili natin, pinapanalangin natin, mga minamahal. Hindi yung puro blessing. Bigyan mo ako mahal na Panginoon ng ganitong halaga. Bigyan mo ako mahal na Panginoon ng bahay at lupa. Bigyan mo ako mahal na Panginoon ng sasakyan. Alam na lahat ng ating dakilang Diyos ang mga pangailangan natin. Amen? Alam na po lahat yan. Alam na kung ano yung ating mga kailangan sa pang-araw-araw. Subalit sabi ng mahal na Panginoon, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Magsipanalangin po tayo, magpalakasan po tayo, mga minamahal. Amen. Hindi po tayo magpapalakasan ng boses, mga minamahal. Magpalakasan po tayo sa pananampalataya, mga minamahal. Amen. Palakasin po natin ang isa't isa, sapagkat hindi sa lahat ng oras tayo po ay malakas. Dumarating din sa atin ang kahinaan, mga minamahal. Amen. Dumarating po sa atin. Amen. Sino ba ang naging malakas lagi? Wala po, mga minamahal. Lahat dumaan na dinanas ang kahinaan. Kaya nga po, sabi nga po, lagi tayong manalangin na tayo po, mga minamahal, ay laging panghawakan ng ating pong pinakamamalapayang Jesus. Amen? Na huwag tayong bibitawan ng ating pong pinakamamalapayang Jesus. Na tayo po'y panatilihin, amen, sa banal na kamay ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pangalawa, worship and praise, mga minamahal. Magpupuri tayo lagi sa mahal na Panginoon. Saan tayo kumukuha ng lakas? Saan tayo kumukuha ng kapangyarihan, mga minamahal? Amen. Kapag tayo po ay nag-pray over, tayo po ay nag-cast out, kinas out natin yung ating mga karamdaman, marami nagpapatotoo, mga minamahal. May karamdaman sila, mga minamahal. May tinig na bumubulong sa kanila. Anong sabi ng tinig? Magpuri ka anak, magpuri ka. Sabi ng tinig na to, mga minamahal. Walang iba, ang ating pinakamamalaking Jesus. Nagpupuri ang ating beloved kapatid. Pagkatapos niyang magpuri, mga minamahal, amen, siya po ay pinagpawisan, nakatulog, paggising sa umaga, pinagaling na po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kapangyarihan. Marami na tayo napapakinggan. Kapag nagpupuri ang mga tunay na anak ng Diyos, hindi malaman ng kaaway kung saan magtatago. Hindi alam kung saan susuling, mga minamahal. Amen. Ganyan kapangyarihan ang pagpupuri sa mahal na Panginoon. Amen. Kaya sabi po, mga minamahal, huwag nating bibitawan ito, huwag nating kalilimutan ito, mga minamahal. Amen. Ito po yung mga basic na itinuturo sa atin, mga minamahal, ng ating pong beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen. Fasting, mga minamahal. Kailangan din po nating mag-fasting, mga minamahal. Amen. Ating pong beloved ordained preacher, Tatay Nanding Manalang, mga minamahal, nasa 63 o 62 na po, mga minamahal. Balit, nakapag 21 days pa rin po, mga minamahal. 21 days, 62, 63 years old. 21 days po, mga minamahal. Bakit? Ano ba ang naging pundasyon, mga minamahal? Amen. Ano ba ang naging pundasyon ng Jesus Miracle Crusade? Ating pong beloved parents in the Lord. Lagi nag-aayuno, 100 days. Mga minamahal, ilang beses? 90 days, ilang beses? 45 days, 30 days, 20 days. Absolute, mga minamahal. Pinagpala ng ating dakilang Diyos. Amen.
Dahil sa kanilang pag-aayuno, naabot tayo ng panalangin ng man of God. Sino ang bunga ng pag-aayuno? Tayo po na narito. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kung tayo rin po, mga minamahal, ay nag-aayuno, nagpupuri, nananalangin, walang imposible yung ating mga loved ones. Amen. Madadala po natin, mga minamahal. Amen. Subalit kapag hindi pa oras talaga, hindi pa kalooban ng malapay noon, ibig sabihin, maghintay, magpatuloy sa pagpupuri, sa pagpapasting, at sa pag-aayuno, mga minamahal. Amen? Purihin ang ating pong pinakamamalapay Jesus. Tinuruan din tayo kung paano magpakumbaba ng ating pong beloved parents in the Lord, mga minamahal. Ang mga tumatayo, ang ating mga beloved ordained preacher, naturuan ng ating pong beloved parents in the Lord sa kanilang patutuo, mga minamahal. Sa kanilang patutuo, bago sila naging mangangaral ng mahal na Panginoon, ano po ang kanilang ginagawa? Naglilinis po sila ng CR, mga minamahal. Sabi po nila, nagwawalis lang sila sa pastoral. Ang ating beloved ordained preacher, nag-aayos ng mga microphone, sila po yung tatago, at sa kanila yung mga control, mga minamahal. Amen? Kailangan, lahat mga minamahal. May mga iba nga, sabi nga nila, nagko-complain, pumasok ako sa Jesus Miracle Crusade upang maging mangangaral, hindi upang tagalinis ng CR. Hindi po, mga minamahal. Ang isang mangangaral, sabi nga po, sila po, kailangan lahat, hindi po lang mangangaral, lahat po dapat mapagpakumbaba po, mga minamahal. Amen? Sabi nga po, minsan nakakalimot tayo. Ako'y pinagpala ng mahal na Panginoon sapagkat hindi karapat dapat magdala ng ebanghelyo ng kaligtasan, nabigyan ng pagkakataon, mga minamahal. Amen? Subalit, nabigyan ng pagkakataon, subalit hindi lahat kaya namin ipangaral, mga minamahal. Amen? Kundi yun lamang nagbigay sa amin ng pagkakataon. Kung kami nangangaral sa inyo, mga minamahal, kami rin po ay pinangangaralan. Kung kami ay nagtutuwid, kami rin po ay itinutuwid, mga minamahal. Subalit sinasabi po, tinuruan tayo maging mapagpakumbaba, mga minamahal. Meron tayong nagawa na hindi kalugod-lugod sa mahal na Panginoon. Tayo po itinutuwid ng mahal na Panginoon. Ginagamit atin po nga, beloved ordained preachers, sa nangangasiwa sa atin. Sabi nga po, huwag tayong magkaroon ng pride. Kapag tayo nagkaroon ng pride, itinuwid tayo, mga minamahal, mawawala tayo sa gawain ng mahal na Panginoon. Yung gampanin natin, yung tungkulin natin, hindi na natin yung magagampanan. Bakit? Meron na tayong pride. Sasabihin natin, marami na tayong talento, kaya ko nang gampanan lahat ng gampanin sa church. Yung iba, mga minamahal, pag nawala ako, kawalan ako sa church. Mali, mga minamahal. Amen? Hindi tayo kawalan, mga minamahal. Mahal na mahal lamang tayo ng ating dakilang Diyos. Patuloy na binibigyan ng pagkakataong magamit sa banal na ubasan ng ating dakilang Diyos. Subalit sabi nga po, huwag po nating abusuhin ang kabaitan ng mahal na Panginoon. Amen? Huwag po nating abusuhin, mga minamahal. Nakarinig tayo ng masasakit na salita, mga minamahal. Amen? Nakarinig tayo, mga minamahal. Subalit alalahanin po natin, mga minamahal, aklat po ng Hebreo 4:12, ang sinasabi ng talatang ito, sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa at matalas kaysa sa aninmang tabak na may 2 talim at bumabaon hanggang sa paghihiwalay ng kaluluwa at espiritu, ng mga kasukasuan at ng utak at madaling kumilala ng mga pag-iisip at mga haka ng puso. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Matalas po ang salita ng mahal na Panginoon. Hindi sa lahat ng oras, puro gatas tayo, mga minamahal. Amen. Hindi sa lahat ng oras, mga minamahal, puro gatas. Akala nyo po ba, anyong abang lingkod, puro gatas, mga minamahal? Hindi po, mga minamahal. Kabagan lamang po, mga minamahal. Kaya sabi nga po, na-rebuke tayo. Sino ang titignan natin? Ang mahal na Panginoon. Amen. Na siyang nagpala sa atin, mga minamahal. Ipanalangin natin, mga minamahal, na mas lalo tayong pagpalain ng mahal na Panginoon. Amen? Na yung ating pong mga dalahin, wala na pong makapagkukumport sa atin, mga minamahal, kundi ang mahal na Panginoon lamang. Sa Kanya lahat ng gagaling ng ating mga kalakasan. Amen? Ating mga karunungan, ating mga talento, lahat sa mahal na Panginoon. Kaya
sino tayo upang magmalaki sa mahal na Panginoon? Amen. Pinagpala tayo, nagkaroon tayo ng sasakyan, mga minamahal, dati-rati, sabi nga po, isipin natin kung saan tayo nanggaling, mga minamahal. Amen. Isipin natin, mga minamahal, ano ba ang kalagayan natin nung una, nung hindi pa tayo naglilingkod sa mahal na Panginoon? Meron na ba tayong ganitong pamumuhay? Meron na ba tayong mga magagarang sasakyan, mga minamahal? Wala po, mga minamahal. Punong-puno nga tayo ng karamdaman, mga minamahal. Amen. Halos hindi nga tayo kumakain, mga minamahal. Sumasablay yung pagkain natin eh. Minsan wala tayong pamasahe, mga minamahal. Away dito, away bati. Ang mga mag-asawa, mga minamahal. Amen. Halos hindi makabayad sa kuryente. Ilang buwan ng putol, mga minamahal. Kaya sabi po, huwag tayo magmalaki sa harapan ng Panginoon. Sapagkat itinutuwid lamang tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya sabi po, mga minamahal, Hebreo 12:5, at inyong nilimot ang iniaral na ipinakikipagtalo sa inyong tulad sa mga anak ko. Huwag mong waling bahalang parusa ng Panginoon o panglupaypay man kung ikaw ay pinagwikaan niya. Amen. Ibig sabihin, chastisement, mga minamahal. Amen. Sinasastisement tayo, binibigyan tayo ng chastisement ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Minsan, pinag-aayuno tayo, mga minamahal. Amen. Dahil yan po sa ating pong ikabubuti. Sino po ba ang pagpapalain kapag nag-ayuno po? Sino po bang pagpapalain kung nagpupuri lagi sa mahal na Panginoon? Sino po bang pagpapalain kung sila'y nagpapakumbaba? Alalahanin natin, apa ang mapagmataas, sabi ng banal na kasulatan, ibinabagsak ng mahal na Panginoon. Yung mapagpakumbaba, itinataas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. 12:6, sapagkat pinarurusahan ng Panginoon ang kanyang iniibig at hinahampas ang bawat tinatanggap na anak. Kapag anak tayo ng Diyos, mga minamahal, amen, iniibig tayo, binibigyan tayo ng chastisement ng mahal na Panginoon. Amen. Kung magtaka tayo, kung wala nang parusa, wala nang paalala sa atin, amen, hindi na tayo pinapaalalahanan, mga minamahal, magtaka tayo dyan, anak pa kaya ako ng mahal na Panginoon? Bakit walang paalala sa akin ang mahal na Panginoon? Amen. Tanungin natin ang ating mga sarili, mga minamahal. Magbulay-bulay tayo, mga minamahal. Kailangan nating magpakumbaba sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen? Sabi nga po, kailangan natin, tinuturoan din tayo kung paano magtiis, mga minamahal. Amen. Na kailangan makontento kung anuman ang ating pong mga tinatamasa, mga minamahal. Amen. Sapagkat ang Diyos mismo ang nangako, mga minamahal. Sabi ng ating dakilang Diyos, hindi kita pababayaan ni iiwanan man. Amen. Ano man ang ating kalagayan, marami sa ating mga kababayan, mayaman, totoong mayaman, sagana. Amen. Sagana sa pagkain, sa salapi, sagana sa damit, mga minamahal. Subalit, kung ikay pagpipiliin, anong gusto mong kalagayan? Yung kalagayan nila o yung kalagayan mo ngayon, mga minamahal? Sila, walang buhay na walang hanggan. Tayo na pinagpala ng mahal na Panginoon, may buhay na walang hanggan. Ipagpapalit ba natin, mga minamahal? Amen? Lilipat ba tayo? Aalis, iiwanan ating mga tungkulin, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Alalahanin natin, mga minamahal, aklat ng Mateo 24:13, datapwat ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas, mga minamahal. Amen. Tinuruan din tayo kung paano magkakaisa, mga minamahal. Amen. Ang mga Israelites noon, nung sila po ay naglalakbay patungo po sa lupang ipinangako sa Kanaan, mga minamahal, hindi sila nagkanya-kanya, mga minamahal. Merong mga naiiwan, hinihintay nila, binubuhat nila, pinapasan nila, mga minamahal. Ibig sabihin, nagmamalasakitan, nagpapalakasan, nagdadamayan, nagmamahalan, nag-iibigan, mga minamahal. Nagkakaisa. Anong unang nating binasa? Look unto Jesus. Bakit?
Ang kaaway, galit na galit. Amen? Ang kaaway, mga minamahal, kapag nagkakaisa ang mga Kristiyano, wala siyang magagawa. Amen? Walang magawa ang kaaway. Kaya ang kaaway, mga minamahal, gumagawa ng paraan upang magkanya-kanya. Magkaroon ng grupo-grupo, magkabahabahagi ang mga tunay na anak ng Diyos. Amen? Kung may nakikita tayo na wala, mga minamahal, amen? Huwag natin pansinin yan, mga minamahal. Ang pansinin natin, yung kaligtasan natin, mga minamahal. Huwag tayong malungkot, sabi ng ating dakilang Diyos. Amen? Huwag tayong umiyak, mga minamahal. Anong iyakan natin? Yung sarili natin, mga minamahal. Iyakan natin, mga minamahal. Nandito pa po tayo sa lupa, mga minamahal. Amen? Hindi pa po tayo nakatitiyak, mga minamahal. Amen? Kahit kung nais natin makatiyak, sabi nga po, mga minamahal. Amen? Hawakan mong mahigpit ang turo, huwag mong bitawan, iyong ingatan sapagkat siya'y iyong buhay. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ito po lagi nating alalahanin, mga minamahal. Amen? Ang kaaway, parang liyong umuungal. Amen? Naghahanap ng masisila. Kaya kung hindi natin pinagyayaman yung turo sa atin ng ating pong beloved parents in the Lord, sa mga nangangasiwa sa atin, magiging talunan tayo, gagamitin pa tayo ng kaaway, maging katitisuran sa ating kapwa, mga minamahal. Amen? Kaya't kailangan po, sabi nga po, kung sinong malakas, palakasin niya ang mahina. Amen? Magpalakasan po tayo, mga minamahal. Amen? Tayo po'y tumayo, ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon. Nung una, ang sabi ko, maglilingkod at magtatapat sa ngalan mo. Nung una, pangako ko, buhay aawit at sasamba hanggang sa pagbalik mo. Ngunit pag-ibig ko'y nalamig, nagtiwala sa sarili, sa iyong mga kamay, ako ay nawala. Hallelujah. Tulungan mo ako, hallelujah, muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako ay hawakan mo. Nung una, ang sabi ko, sa'yo lang aasa, tiwala ko'y iyong-iyo. Noong una, ang sabi ko, di iiwan, nilalayo sa tungkulin ko sa'yo. Ngunit pag-ibig ko'y nalamig, nagtiwala sa sarili,
Apo, muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Hallelujah, hallelujah. Huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako ay tawagan mo, tulungan mo. Ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako ay tawagan mo, at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako ay tawagan mo. Lagi nating ipanalangin mga minamahal sa ating pong pinakamamalaking Jesus, na tayo po ay laging panghawakan niya mga minamahal, sapagkat kung sa ating sarili lamang hindi natin kaya manatili, kumapit sa ating pong pinakamamahal na Jesus. At sinasabi ko lagi, hawakan nating mahigpit ang turo ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Huwag po natin kalilimutan mga minamahal ang bawat itinuturo sa atin mga minamahal. Nasa huling panahon na po tayo mga minamahal. Ligligan na po mga minamahal. Ang kaaway, hindi tumitigil yan mga minamahal. Sa pag-akyat panahon, lagi tayo inuusig mga minamahal. Dati po mga minamahal, hallelujah. Beloved viewers, kung meron tayong mga bisita, i-assist po natin sila, tatanggapin natin sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Napakahalaga ng kaligtasan mga minamahal. Hallelujah. Ating mga beloved viewers, itaas ating mga kamay, tanggapin natin ang ating pong pinakamamahal na Jesus bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng ating mga buhay. Sumunod po kayo sa maikling palalangin na aking pong babanggitin. Hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala ng Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Marami pong salamat, mahal na Panginoon, sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, mahal na Panginoon, isang taong makasalanan, humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Linisin mo po ako, hugasan ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Isulat mo po ang aking pangalan diyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Iligtas mo po maging aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Kami na pong manalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Nauna pong dalangin po namin pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa mga kaluluwa na iyong pinahintulutang makalapit sa iyo, mahal na Panginoon Jesus. Pagpalain mo po sila, mahal na Panginoon Jesus. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa puso, sa isip, sa katotohanan. Palaguin mo po, umalapay sa kanilang pananampalataya. Panghawakan mo po sila hanggang sa iyong miling pagbabalik. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po mga minamahal ay sama-sama pong manalangin na ating pong pinakamamahal na Jesus. Atin po munang idalangin, ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda.
Kaming lahat ay dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan na may pagpapakumbaba. Humihingi po kami ng kapatawaran sa lahat po ng aming pagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa mga oras na di po namin babantayan aming mga sarili. Patawarin mo kami, hugasan, linisin ng banal na dumagos sa krus ng Kalbaryo. Pagpalain mo po ang aming minamahal, ginagalang Evangelista Pastor Weldy Estrada Almeda. Hallelujah. Patuloy mo bigyan ng kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, mahal na Panginoong Jesus. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan sa mga beloved children. Hallelujah. Patuloy mo silang patnubayan o malapit ng Jesus. Hallelujah. Pagpalain, gamitin. Hallelujah. Sa kaligtasan ng maraming kaluluwa. Abutin mo po, malapit ng Jesus, na yung mapagpalang kamay lahat ng pangailangan ng aming mga minamahal na kapatid. Kagalingan sa karamdaman. Kalutasan ng mga problema. Hallelujah. Kapayapaan, kagalakan. Hallelujah. Ay puin mo po, malapit ng Jesus, sa mga puso aming mga minamahal na kapatid na hindi na po namin nakakapiling sa paglilingkod sa iyo. Hallelujah. Kahabagan mo po sila, mahal na Panginoon Jesus. Muli mo po silang ibalik sa iyong banal na gawain upang sama-sama ka rin papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Hallelujah. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ating ipatong kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa parte ng katawan na may karamdaman. Dalawang kamay ating itaas kung may nais tayong ilapit ng mga mahal sa buhay, sa ating pinakamamalapay problema sa pinansaryo. Itaas dalawang kamay. Sama-sama po natin banggitin mga minamahal at ng mga demonyo ng karamdaman. Ating palayasin sa pangalan ni Jesus. Sa unang dalangin ng aming minamahal, ginagalang Evangelista Pastor Weldy Estrada Almeda. Sa mga pangalan ni Jesus, lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubusin pong lagnat, trangkaso, rayuma, hallelujah, diabetes, arthritis, kidney trouble, hepatitis B, hepatitis A, hallelujah, ulcer, sakit sa puso, TB, diabetes, hallelujah, mga demonyo ng panlulupaypay, panlalamig, hallelujah, pag-aalinlangan, COVID-19, kahirapan, sa pangalan ni Jesus, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin pa nga rin pong pinakamamalap na Jesus. Tayo po, mga minamahal, ay pumalakpak muna sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalap na Jesus. Tayo po'y tatalon. Lulundag po tayong 3 beses, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. 3 times, mga minamahal, huwag po magbibiro. Amen? Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tayong sa ating napakabait na pinakamamalap na Jesus po lamang. Amen? At tayo na pidarako sa ating pong mga announcement. Atin na pong ipinagkakalup ang buong pagkakataon sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubonyer. Praise the Lord.